Good morning, mga ka-That's good. Malamig ngayon, -4. Kailangan mag-almusal muna. Ayun meron pang tirang adobo. Ipainit natin yan. Tapos may kanin. Bakit? Ayun. Gagawin ko itong fried rice. Fried rice ka ngayon. Lagyan natin ng bawang, di ba? Yan. Tapos, pa-fried natin yan. Hirap hawakan yung camera. Yun Yari na naman ito. Sarap na Malamig na adobo tapos fried rice. Hindi, painit ko konti yung adobo. Ayun Yan, yari ka ngayon. Painit tayo ng bukas natin. Yan. Hay ka muna. Ayun. Masarap tong bawang niya, yung medyo sunog konti. Sunugin natin konti. Sabay painitin na rin to. Init na pala siya. Pag nag-adobo ako ng manok, ganito lagyan ko ng konting baboy. May mantika siya. Tapos durog-durog. Hiwala yung mga buto niya. Hiwala yung laman sa buto. Ayan ang masarap. Bango ng amoy ka. Ayun, medyo nasusunog na. Yan ang masarap. Sabay lagay mo yung rice. Sarap yung sabag niya. Yan lang, that's good. Tapos asin. Yun. Original na Ilocos fried rice. Bawang, asin lang. Wala na. Tapos sunugin konti yung ilalim. Ang ginagawa niya para masunog yung ilalim. Ganyan. Na ganyan siya. Flash mo sa ibabaw. Yung ginagawa ko pa niya minsan, ilalagyan ko ng yung mga sauce ng adobo. Ay hindi na. Gagawin natin mamaya, itatapis natin yung adobo. Sarap po. Yun, naluto Lipat na natin sa pinggan. Ganyan mga ka-That's good. Ang almusal, tas lagyan natin ngayon ng adobo sa ibabaw. Ayun. Lagyan mo lahat yung mga sauce niya. Yan. Ayan. Lagyan mo yung mga nasa ilalim. Magpapasarap yan. Lagyan mo na kunting patatas. Yun Ayan mo yan. Yun Oh, wow. Sabay painit ka ng tubig. Painit ng tubig. Yan. Ilabas ang kape, creamer, asukal,
Labas ang tasa. Timpla ng kape. Yan ang the best Ilocano breakfast. May ready mo na yung kainan. Ayun, solo lang tayong kakain ngayon dahil alis na lahat. Oh, wow. Heavy duty breakfast. Lupit ito. Kumulo na, lagay mo na. Oh, sarap nito. Sabay haluin mo. Pwesto. Oh, wow. The best. Ay, bumuhos ang snow kagabi. Pero maliit lang. Parang 1 centimeter lang. Lagyan ko ng footprints ko. Ang ganda oh. Wala na yung mga halaman na patungan na. Ang puti. Nako, yung kotse. Yan, mga ano yan ng deer. Ang bakas ng deer. Yan, ang dami oh. Kunti lang yung yun ay magkapatid. Naku, yun oh. Yun lang. Medyo kunti lang. Tumigas. Parang ano to? Japanese to. Tagal na tunaw yung mga ice sa windshield. Ayan, meron pa sa mga ganyan. Mga ice. Ito, mga ice din yan. Ayan. Ayan. Tinanggal ko yung, pinunasan ko yung tubig sa windshield kasi -6 dito sa ano, sa upper mission. Mas mababa temperature doon sa lower. Titigas kasi ang naitubig dyan sa windshield, magiging ganito. Siguro mga 1 oras, magiging ganito na. Natutuklap to kasi uminit yung hood eh. Ginamit ko. Pero ito, may character siyang ano, hindi natunaw. Para siyang ano yan. Parang yung mga sinauna, Mayan, mga ganun. Character. Parang agila, di ba? O kaya parang paniki. Oh, malupit ah. Ayun, tanggal na pala. Yan mo lang. Medyo kumapal kunti yung snow. Ito yung nakakasilaw. Eh, pag lumalabas, kailangan ng shade. Good morning! That's good. Lumabas na tayo. Ayan, no, sakto. Paglabas natin, nandito tayo sa lower mission. Kasi magkakape sana ako. Biglang mukhang bubuhos na yung snow na naman. Nakita niyo yan, parang mga flakes na bumubuhos. Kasi madilim yung paligid, siguradong ano to, bubuhos to. Tsaka mukhang maganda ngayon ang pagka-prepare dito sa lower kasi yan.
May mga ibinuhos sila sa semento, mga ka-that's good. Yan yung mga parang mga yan mga basa-basa na yan. Ano yan? Mga salt brine. Yan yung sodium chloride solution. Para sa ice tsaka sa snow yan. Para hindi mabuo yung snow pag bumagsak. Eto, ang ganda rito eh. Bumubuhos na. Kakabuhos lang ulit mga ka-that's good. Ayan no. Mamayang tanghali ano na to. Puno na ng snow rito. Ano tayo ngayon mga ka-that's good? Skip the dishes tayo. Yun yung gagamitin nating app ngayon. Para rin siyang DoorDash, kaso ibang klase naman yung app nila. Food delivery rin siya, pero more on ano lang siya talaga, food lang. Hindi katulad sa DoorDash na may grocery tsaka mga pet shop, mga ganun kung ano-ano. Ito yung app nila, so naka-offline tayo. May nakuha na rin tayong schedule kasi ito weekly ka kukuha ng schedule eh. Ang schedule natin ay 9:30 hanggang 1:30. Tapos 5:15 hanggang 9:15. 10:30 hanggang hindi natin magagamit to malamang. Hanggang 9:15 lang tayo. Pero yung pagitan ng 1:30 tsaka 5:15, malamang ano tayo niyan, mag-DoorDash tayo niyan sa isang app gagamitin natin. So ito, bago yung yung schedule, i-online mo na siya. Ayan, so pag online na siya, available ka na, makikita nila. Pag may mag-busy siya, bago mag 9:30, papasok ka na. Offline ko muna. Kasi magkakape pa tayo mga ka-that's good. Malamig, hindi masyado malamig. 2.5 degree. Pero bumubuhos yung snow. Subukan nga nating mag-deliver na bumubuhos yung snow. Kape muna tayo mga that's good. Kailangan mag-guantes tayo dahil malamig. Yan, nakakuha tayo ng unang delivery natin mga that's good. 8 kilometers for $9.50. So ganyan yung skip. Sana tuloy-tuloy ito kasi ang skip pag nakakuha ka na, tuloy-tuloy yung pasok ng order. So nag-antay lang tayo ng 30 minutes bago yung unang pasok. Bumuhos na naman yung snow pero pakunti-kunti lang. May-deliver na natin yung first delivery natin. Mga that's good. Tapos may pumasok ulit na isa kaagad. Ano naman to, sa Tim Hortons. Pick up natin sa Tim Hortons sa Kane Road lang. Nandito tayo sa Dilworth banda. Ano to eh, mga bundok-bundok na to banda. So pick up natin itong pangalawa. 5 kilometers for $7.50. Snow na yung mga taniman ng grapes oh. Mukhang bubuhos ito maghapon na. Mukhang malakas dun banda oh. Buhos ng snow. Pero ngayon mas ready na ngayon yung parang City Hall kasi nabuhusan na nila ng solution yung mga kalsada. So medyo mahirapang mamuo yung mga ice. Ano, taniman ng ubas yan eh. Wala na yung mga grapes. Mabubuhay ulit sila sa sa spring. Pero yung mga apple lumalaban pa. Itong mga nasa left, mga cherry naman yan. Ito cherry din yan.
puti, oh, nakakasilaw. Kaya pag ganitong may snow, kailangan may shade ka rin lagi kasi nakakasilaw. In 1.1 kilometers, at the roundabout, take the third exit onto Valley Road. Bumubuhos na talaga, oh. Siguro mamayang gabi, pag bumuhos ito maghapon hanggang mamayang gabi, bukas itong kalsada, ano to, makapalang snow. Kasi kaya naiipon ng snow sa kalsada pag gabi kasi walang tumatakbong sasakyan masyado. Yung mga sa bundok. Ang ganda ng mga bahay, eh, oh. Kulay puti lahat ng bubong. Ito mga apple yan, oh. At the roundabout, take the third exit onto Valley Road. Malayo itong pipick-upan natin. Kaya pala 5 kilometers. Ang puti na, oh. Ano yan, eh, mga grass. Dati yan, yung mga pagkain ng baka. Hanggang doon sa bundok, mga ano naman yan, taniman ng apple, grapes, cherry, mga orchard. Yun yung Tim Hortons. Lagi ko rin pinipikapan ito. Daming tao lagi rito, hirap mag-parking. Yung buti may bakante sa harap. Bumubuhos-buhos. Wow, ito pala yung magandang view niya pag yung bumuhos na. I-deliver na natin tong galing sa Tim Hortons. That's good. Ano tayo ngayon? Skip the dishes. In 800 meters, turn right onto Crossroad. Kaka-deliver lang ng Tim Hortons. That's good. Ayan, nagmamatching orders na naman siya. Ganyan yung pag naghahanap siya ng order, magalaw-galaw yun. Ito, yan yung area ko. Kelowna, South Kelowna hanggang Lake Country yan. Pero dito lang tayo, Kelowna lang. Malayo na masyado dun. Ano na, bumuhos na. Ang lamig, pag nasa labas. Buti naka-heater dito sa loob. Ayun, may pumasok sa McDonald's sa main road, Lake Country. Malayo. Ayan, makikita mo yan, 13 kilometers. Malayo yan. Yeah, that's good. Hindi natin kukunin yan pag ganyan. Sobrang layo niyan. Lugi tayo dyan kasi pagdating doon, wala ka ng pick up doon pabalik. Medyo okay lang sana. Siguro yung nag-order na mali siya ng napindot na McDonald's. Ang daming McDonald's dito sa Kelowna. Doon pa siya sa Lake Country umorder. Puti yung mga bahay. Pumasok Pita Pit. Kunin na natin to. Kasi pag di natin kukunin to, bababa yung acceptance natin. Dito dati yung mga baka, ang daming baka dito nung summer. Yan, madaming baka dyan nung summer. Puro damo yan. Ito tayo sa John Hindle Drive. Papunta ito ng University of British Columbia o Okanagan. Yung lake dito, hindi na makita. Maliit kasi yung lake dyan. Kaya natabunan na ng snow yung ibabaw niya. Hindi gumagalaw yung tubig.
maganda pag nagde-delivery ka, nakakapasyal ka. Napapasyalan mo yung lugar. Ayan o, ayan yung puro damo. Anuhan ng hay yan. Yung taniman nila para sa mga baka din. Pagkain ng mga baka. Ngayon wala na, snow na. Inaani nila yan yung mga damo bago mag-winter. Yan yung mga apartment ng mga estudyante sa UBC. Yung delivery mga kadatsgot, pag di ka mahilig magdadadrive, siguro tatamarin ka. Kasi ito puro driving ang gagawin mo rito. Kung mahilig kang mag-drive ng sasakyan, ng kotse, In 1.1 kilometers at kayang-kaya the mo to. roundabout, take the second exit onto Hollywood Road North toward Highway 97 North. Lagi kang nasa kalsada. Dito tayong pick up. Pita-pit. Inabot tayo ng 10 kilometers papunta rito sa pick upan natin. Yan, pag nakuha mo na yung order, click mo na yung collect order, tapos collected one order. Then swipe mo tong ready to drive. Papunta na tayo ng Appaloosa. Click mo yun para lumabas yung mapa. Appaloosa, 7 minutes, malapit lang to. Starting route to 2876 Appaloosa Road. Balik tayo ng highway. Head north on Innovation Drive. Then Tapos turn right onto Airport Way. sa Sexsmith. Okay, sa Arab Road. Malapit lang yung de-deliveran. Yung distance ng pick up yung malayo kanina. I-deliver na natin yung isa, Pita-Pit. May pumasok ulit. Ito naman McDonald. Ito dyan lang, malapit lang to. For 5.8 kilometers, $7.50. De-deliver natin sa ano to, sa UBC o ito. Ang lakas nung pick up niya, o haba nung truck niya. Dito tayo magpipick up. McDonald's. Deliver natin to sa International Meals. Yun, oh. Ito ang University of British Columbia o Kanagan, mga kadatsgot. Nung hindi pa winter, daming estudyante rito, parang kala mo piyesta. Ngayon Turn kasi right onto University Way. Then continue onto International Muse. malamig kasi ngayon. Nakakapasok na ako dyan. Nakapasok ako sa classroom. Pinagtripan siguro ako ng mga estudyante. Loko-loko yung mga yan. Continue onto International Muse. Then the destination is on your left. Pinapasok ako dun sa room. Nandun daw yung de-deliverang. Pagpasok ko nagkaklase. Deliver natin. Ano to ka? That's good. Contactless. Nakalagay contactless delivery. Pag contactless, dito mo lang ilagay sa harap ng dito lang, sa harap, sa baba lang ng kondo. Sa harap ng lobby nila. Yan. Mo lang ibaba yung mga bag ng pagkain nila. Pang-apat na order, Wendy's. Na-collect na natin. De-deliver natin ito sa deliveran nito. Highway 97 lang siya. Siguro ano to? Kelowna Subaru. Sa Subaru. Sa drive-thru, left side of the building. Nakalagay kasi doon yung mga instruction.
Ayan, sa Kelowna Subaru. So, punta na tayo. Malapit lang to. Ganyan. Starting route to 20. Dito tayo sa Subaru Kelowna. Tayo mag-deliver sa Kelowna Subaru. Ayun, pagka-deliver nung sa Subaru, may pumasok. Mucho Burrito, papunta ng Banks Road. $7.54, mga 2 kilometers. Ang dumi ng kotse, eh. Dumi ka agad, eh. Nandito yung mga dealership. Ayan. Kelowna, nandun naman yung Nissan. Sa kabila naman yung Honda. Dito tayo sa Holiday Inn Express Kelowna yan. Doon tayo sa Mucho Burrito. Mucho Burrito. Ayun, na-deliver lang. Pumasok ulit Sub-City Donair. I-accept natin. Pang-anim na yata ito ngayon. Tapos yun, tara tayo doon. Diyan tayo mag-pick up Sub-City Donair. Oops. Doon tayo sa bawal dyan kasi may pang handicap parking. Dito tayo. Ayun, i-ready to drive na natin. Ano naman to sa apartment to. Unit 414. Itong skip the dishes, mapapansin mo puro $7.50 yung ano nila. Diyan tayo nag-deliver 815 dun sa taas. Tapos may pumasok ulit $7.50 na naman. Puro $7.50 itong skip the dishes. Pero malalapit lang. 2.8 kilometers sa Mine Sushi House. Sa ano to? Sa Bernard Gordon Drive. Punta tayo dun. Nung unti-unti niya yung bagsak ng snow. Yun. Diyan tayo pick up Mine Sushi. Deliver natin sa Highland Drive. Baka mamaya ibuhos niya to. Ganyan yung mga instruction nila pag sample ng instruction. Around the back, left side, place on plastic chairs or knock please. Yan, diyan mo titignan yung mga instruction. Pero contactless yan, ibig sabihin iwan mo lang sa harap ng pinto. Huwag mong iaabot sa tao. Tutunaw yung snow pag bumabagsak sa windshield ko yan. Pero ang ganda yung pag bumabagsak sila yan. Diyan tayo nag-pick up ka, that's good. Earl of Sandwich. Turn right onto Gordon Drive. Then turn left onto Harvey Avenue. Yun, i-deliver na natin yung pang 9. So 4.5 hours na tayo nagda-drive. Naka-duty ibig ko sabihin. Pero 9 deliveries pa lang tayo. Magkano na? $74.65. So hanggang 1:30 ito, pero na-extend tayo hanggang 2:30. So tapusin natin hanggang 2:30. Then magbe-break tayo. Lunch break. Nandito tayo sa downtown. Downtown Kelowna. Dito tayo tumambay mga ka-that's good. Sa downtown. Dito tayo mag-antay ng order. Dapat pala dun. Ay hindi, dito tayo sa loob. Downtown.
tumutunog ah. Mukhang hindi busy ngayon ah. Yeah. Hindi pa tayo. That's good. Hindi pa tayo sa Mission Park. Doon tayo sa Lower Mission. May bayad pala yung parking dito. Baka matiketan tayo pag di tayo magbayad. Ito yung mga back alley ng mga restaurant. Diba? Ayun, may pumasok. Dagdagading, sabi niya 7.50 na naman. Saan to? Momo Sushi. Ah, dyan lang. Yan lang sa kabilang bangir. Yeah. Ito na yung downtown, no? Ng dahon yung mga puno rito. Ganda nito. Takbo! Malapit lang tong de-deliver. Downtown. Doon tayo nag-pick up Momo Sushi. Tumigil yung buhos ng snow. Yun, na-deliver na natin yung Momo Sushi. Nag-aantay ulit siya. Dito mga ka-that's good, mga ganyan, mga pedestrian, sila ang ano rito, sila ang hari ng kalsada, mga pedestrian. Kaya dito yung mga driver ang mag-a-adjust sa pedestrian. Pag yung pedestrian umapak na yung kamay niya ay yung paa niya sa kalsada, ano ka na, tumigil, huminto ka na. Pagbigyan mo na siyang makatawid kahit walang pedestrian lane. Lalo na pag may pedestrian lane, talagang tingin ka ng tingin dito sa mga sidewalk pag nagda-drive ka. Katulad nito, walang pedestrian lane. Biglang may mga tumatawid dito. Kaya dapat naka maximum speed ka lang. Mga pinakamabilis mo rito, mga 40. Para may time ka na magpreno pag may biglang tumawid. Nakulimlim na kadasgo doon. Bumubuhos na ng snow dito sa downtown, no? Yan yung lake eh. Yung mga tumatawid pa naman dito mga ka-that's good, ano, hindi nakatingin sa left or right. Diretso lang ang tingin. Minsan sa lupa lang yung tingin. Kasi alam nilang hihinto yung mga kotse eh. Ako hindi ako sanay. Bago ako tumawid kahit pedestrian lane, tingin pa rin ako sa kaliwa at kanan. Pero dito yung mga tao hindi nakatingin sa kaliwa kanan, diretso tawid, tapos walang tigil, hindi sila yung yung titigil para tulad yan, no, tumawid, hinto ka kaagad, diretso lang yan, hindi yan, walang pakialam sa'yo yan, ikaw ang titingin sa kanila. Maano kasi yan eh, pag matindi rito ang mga kaso ng ganyan. Dito lang tayo ikot-ikot sa downtown na that's good. Hindi tayo aalis dito. Naghahanap lang ako ng magandang mapaparadahan. Yung walang bayad para pwedeng tumambay. Ang ganda ng lake. Alam ko may parkingan dyan eh. Ayan o, pedestrian. Hinto, di ba? Lalo yan, pedestrian lane. Kaya dito pag nagda-drive ka, dami mong tinitignan. Tinitignan mo yung dalawang sidewalk, left and right, kabilaan ng kalsada. Tignan mo yung rear view mo, baka may nakatutok. Tignan mo yung left side mirror mo, right side mirror, lahat.
speedometer mo, tignan mo. Dito nga tayo mag-antay ng pa-order. Yan na yung lake oh. Yan yung Kelowna Yachts Club. Yan yung mga pato. Sa northern part ng BC, yan yung mga duck na yan. Kinakain yan eh, inuulam yan ng mga native dito sa Canada. Pwede nilang ulamin pala yan, mga wild. Sinapanood ko yung documentary. Meron silang ulam, specialty. Parang wild duck, wild goose. Ito naman, ice yan, no? Yan. Inipon nila dyan yung ice na may kasamang lupa. Pero yung mga duck dito, hindi na natatakot sa tao. Sanay na sila. Yun. May order. Santo, Yuzu Bowl and Bistro. 750 ulit. Ganyan lang lagi tong ano. Pero ito, 1.6 kilometers lang. Yan ang maganda. Accept natin. Bubos na yung snow. Yung mga yate. Oh. Walang dadrive ngayon ng speedboat tsaka mga yate dyan sa gitna. Pick up na natin to, that's good. Bumubuhos na. Dyan yung nililinisan ko na condo sa 11th floor. Yan, taas yan. Ella condo. Lilinisan ko. Pero malit na unit lang, studio. Dito tayo sa Yuzu. Pick up. You are my Yuzu. Yuzu Paul. Bumuhos na. Siguro baka mamayang gabi ito malalakas. Pinipinggit-pinggit pa niya. Hindi pa niya binibigla. Dito ako nagpark ng mga hallway lang. Alley. Mga back alley. Ganda ng graffiti. Graffiti nila rito. Art no? Ito tayo sa 1350 St. Paul. Contactless ito Ibig sabihin dito ko lang iiwan sa baba. Bubuhos na. Kaya dito na lang. Sa baka iniwan ko na lang dyan. Dami pa naman pag-alagala rito na naglalakad-lakad. Bahala siya kung tirahin yun. Yeah. Masakit sa ulo. Sumasakit yung ulo ko pag tumatama yung snow sa pisngi ko tsaka sa noo. Sobrang lamig. Masakit yung ulo. Dapat meron akong mask pala. Yung hindi ko nadala kasi. Kung kailan ako hindi nagdala ng jacket tsaka yung mask ko, tsaka bumuhos yung snow. Nung lagi ako nagdadala, wala. Ayun na pala, kinuha na. Hindi taga-condo yung kumuha sa labas. Minsan ginagamit lang nila yung address ng building. Daming ganyan. Gamitin lang nila yung address ng building. Pero hindi sila taga doon. Nakakailang delivery na tayo. Check na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay, nakuha ko na yung quota. Hindi kasi dapat 4 hours 10 at least 9, 10, 11, 12, 1, 2. 5 oras na tayong naka-duty mga ka-that's good. 11 deliveries na. Mahina talaga pag ganyan, Martes. Mahina. Tapos na yung shift mga ka-that's good. Naka-offline na tayo, ayan.
Yung shift ko kanina 4 hours, tapos nag-extend ng 1 hour, naging 5 hours. So 80, ano ba yan? 90 $90 yung sa shift natin kanina. Mamaya ulit yung shift natin, mga 5:15 na yun. 5:15 hanggang 9:15 ng gabi. Yan yung biyahe natin mamaya. Itong puno na to, ito yung elm tree na pinakita ko noon. Wala na siyang dahon, no? Nung pag-spring, ang daming ibon na ito, punong-puno ng ibon. Kahit yan, yung isang yan. Tapos nung autumn naman, yellow yung dahon nito. Naglaglagan, ngayon wala no. Nung nag-snow, ang ganda rin yan eh, kulay puti. Uuwi ako mga ka-that's good. Dahil meron akong pagkain doon, niluto ko. Doon ako kakain sa bahay. Kanina, ang kinain ko lang kanina, yung kape, tsaka yung cheesecake. Diyan sa Starbucks. Break time. Dito naman sa Upper Mission. Dito sa atin ganito. Nasa tuktok kasi tayo ng bundok. Baka bukas itong kalsada na to. Sa bagay may binuhos dito sa kalsada eh. Binuhusan nila ng salt brine solution para hindi mamuo yung ice. Bumubuhos ang ano rito. Mas malakas ang buhos ng snow rito sa taas kaysa doon sa baba. Ano? Tarik ng kalsada rito. Mas maganda rito sa amin. Dito sa Upper Mission. Andyan pag nung dito yung ano, daanan ng mga deer. Daming usa rito kaya pag gabi daan-daan lang ako rito kasi tawiran nila to, pababa sila dyan, papunta dyan. Tawiran nila. Ayan no, puti no. Kakapal na naman tong ice ng kalsada. Madulas yan ang kalsada. Bumubuhos na. Lumalakas na yung buhos ng snow kada spring. Hindi biglaan yung bagsak niya, mukhang maraming ibabagsak to kasi 2 linggo bago mag-snow ulit eh. Taniman ng mga cherry orchard dito eh. Yung lake, di na naman makita yung lake. Yun, bumubuhos na rito sa taas. Ang ganda ng pagbuhos niya. Ang snow. Buhos. Pag tumama sa mukha malamig. Wala yung mga usa, sa gabi ko lang nakikita eh. Dito sila eh, oh. Pag binidyo ko kasi madilim. Pag inilawan ko naman tumatakbo sila. Ayan, dyan sila natutulog yung mga deer. Yun, second shift na tayo mga ka-that's good. Ito na yung panggabi natin. 5:15 sana yung labas ko kaso
Hindi ako nakalabas ng 5:15. Nakatulog ako. At the light, turn right onto KLO Ito Road. yung unang deliver natin sa second shift natin. Papuntang James Road. $10 ito eh. Mga 4 kilometers lang. Bumubuhos yung snow pero para siyang tubig na natutunaw agad. Nakalabas ako kanina mga alas 6 na. So In nakapick 3.7 kilometers, naka-pick up tayo. turn left onto Hall Road. Nakapick up tayo ng delivery 6:20. So yung may tatawid oh. May mga tatawid. Yan yung mga tinitignan mabuti. Yan, hindi nakatingin sa left and right. Basta maglalakad na lang yan papasok sa pedestrian lane. Yeah. Kailangan alerto. So late tayo ng 1 hour and a half dun sa second shift natin. Kaya tingnan natin kasi hanggang 9:15 na itong second shift natin eh. Kung i-extend tayo ng hanggang 10, kukunin natin yun mga ka-that's good. Para makompleto natin yung 8 hours na shift natin. Basa yung paligid oh. Madulas to bukas kung magdamag, titigas yan eh, yung basa sa kalsada. Magiging black ice. Daan-daan lang tayo, madulas. Dito sa baba, ito yung lower mission. Makita nyo walang mga ice, di ba? Pero dun sa upper, sa pinanggalingan ko kanina, ang daming ice, pati kalsada may ice. Ang sarap magkape nito. Daan nga ako sa A&W. Bili ako ng kape. Masalubong yung mga snow yun. Na-deliver na natin mga ka-that's good. Lumakas yung buhos ng snow. Sigurado to magdamag. Ano tayo? 0.5 degree temperature. Pag tumatama yung snow sa pisngi, ang lamig. Kaya naka-tuk na ako. Kasi pag tumama sa noo, malamig din. Nag-aantay ulit tayo. Pangalawang deliver ngayong second shift. Papuntang Richmond Street. $9 for kilometers. Maiksi lang mga ka-that's good. Yung snow In niya 1 basa. kilometer, turn left onto Gordon Drive. Malamig pag dyan sa labas, pero dito sa loob ng kotse kasi kontrolado yung temperature, kaya nilagay ko sa 24 yung temperature niya. Matumal ngayon. Ganyan talaga pag mga weekdays mga ka-that's good, matumal ang delivery. Lalo pag mga ganito, Martes, Lunes, Miyerkules. Malakas yan pag mga Sabado, Linggo. Yan. Minsan Biyernes okay din. I-deliver na yung pangalawa mga ka-that's good. Gahanap ulit siya ng order. Yung app natin. Punta tayo ng downtown. Doon tayo po pesto sa downtown. Yung may pumasok na order. Wendy's, Harvey Avenue, papunta ng Lake Avenue. So 7 kilometers, $10.69. Kunin natin yan. Yun, doon tayo sa Wendy's. Kaso do not enter. Doon tayo sa kabila papasok. Lamig sa labas.
tayo. Wendy's. Pipick up ka, that's good. Dami na snow na ipon. Bumubuhos na. Pero pahinto-hinto siya. Mamaya ihinto. Mamaya hihina. Pero ang ganda pag bumubuhos siya. Bukas ano na to, puro snow na yan. Ito tayo. Pick up tayo muna. Ito na mga ka-that's good. Deliver na natin tong Wendy's mga ka-that's good. Sa Pandosi. Pandosi Street. Pasok tayo ng Highway 97. Maloko yung kanina tumawid sa intersection. Hinto lahat yung mga sasakyan eh. Mukhang ano, may topak. Mukhang si Raulo. Turn right onto Harvey Avenue. Ito mga kadats ko, magbabaser tayo. Aakyat tayo sa loob. So babas natin yung 208. Tatawag yan eh. Hello? Hello, Skip Delivery. Hi, I'll let you in. Thank you. Tapos buksan mo na to. Yeah. Sabay hanap sa elevator. Ito. Get tayo sa second floor. Oh. Ganun lang. That's good. Iwan mo lang sa harap ng pintuan nila. Tapos baba na tayo. Kasi contactless. Siguro takot sila sa ano, COVID. Oh. Lamig dito sa labas. Ayun, may pumasok sa Boston Pizza. Yan lang sa RV. Kunin natin yan mga kanas. 2 kilometers, $7.63. Dito tayo sa Boston Pizza. Tayo mag-pick up. But that's good. Ito yung Harvey Avenue. Yan yung papuntang Vernon, Alberta. Ito naman yung papuntang Vancouver. Ito tayo, Boston Pizza. Mabenta to pag gabi na eh. Lagi na pipick upan. Okay, na-pick up na natin. Hindi pizza yung order. Siguro mga chicken wings o kaya pasta. Lapit lang to, 2 kilometers lang. Karga muna tayo ng gas mga kadatsman. Dito tayo sa Costco. Uy, 164 na lang yung unleaded. Tap natin. Ayun.
ma-approve. Pag-approve, pwede. Ayun, approve. So natin yung okay natin. Receipt. Approval na. Are you lonesome tonight? 164 per liter. Yun, remove nozzle. Tapos, unleaded. Pag nag-zero yun, pindot natin dito. Yun. Automatic. Tingnan nga natin kung ilan ang makain niya. Kasi kalahati na yung angke niya. Dumi na naman. Itong likod lagi ang madumi. Hindi ko na iwa-washing. Ano lang siya, $38. 23 liters. Yun, oh. $38. Mura na ang gas ngayon, ah. Printing receipt. Bumaba yung gas. Ni-expect ko nasa 50. 50 kasi dati. Mahal kasi ang gas pala noon. Bumaba. Naka-post tayo. Tanggalin natin yung post para mag-pick up siya. Yun. 7-Eleven tong sunod na deliver natin. That's good. Ang tagal nung pagitan. May 30 minutes. Matagal talaga ang ano ngayon. Matumal talaga. De-deliver natin to. Malapit lang naman din. Ready to drive. Yan. May bumili na rin tayo ng Lays para meron tayong kainin dito. May order ulit. 7-Eleven ulit. Pagka-deliver nung isa, 7-Eleven ulit yung sunod na order. Itong 7-Eleven nasa gasolinahan din. Peso. Ito yung mga sa wiper. Pantubig ng wiper. Deliver na natin tong 7-Eleven ulit. Doon tayo sa Landy. Landy Road. Landy, oh. Landy Road. Ito ang deliver. May pumasok agad Meltwich. Ka-deliver natin ng 7-Eleven. May pumasok. $10.97, 6.6 kilometers. So pick up natin yan sa Meltwich. Alas 9 na ng gabi. Malapit nang matapos yung shift natin. 9:15 matatapos. Baka last natin to. Ito na yung last siguro pag di tayo in-extend. Ito na yung last na delivery natin ngayong araw. Dito tayo sa Urban. Ito yung Meltwich. Dito yung pick upin natin ngayon. Hi. 0500, please. You always give smile because we like your cap. Yeah. I like it too. It's warm. Where did you buy it? Did you buy it from? Yeah. Oh. I bought it in Vancouver. Whenever you go, just buy for us. Yeah, okay. I'll do that. We will pay for you. Yeah. Gustong gusto nila yung hot core.
Gustong gusto nila yan, no? That's good. Yang tuko gusto nila. Papabili din sila pagpunta ko ng Vancouver daw, bilhan ko raw sila. Ito tayo mag-deliver ng milk treats 13.7. Dadayal ulit tayo ng buzzer. That's good. Sabi niya, dial room 204 when you arrive. So 204. Yun. Hello? Hi, skip delivery. Okay, I'll wait up. Thank you. Tapos hanapin natin yung elevator. Ayun. Punta tayo sa second floor. Ano kaya ito? Ba't may mga ganito yung para hindi magasgasan siguro, no? Kahit naman ang itsura niya. Second floor. Yun. 204. 201, 208 ito. Ganun lang. Thank you. You're welcome. Thank you. Tapos pag na-deliver mo na, ano mo rito? Deliver order. Delivered one order. Yun, tapos na nga yung ship. Hindi tayo in-extend. Tapos na yung ship eh, no? That's good. Pauwi na ako, that's good. Tumigil. Uminto yung buhos ng snow. Hindi niya itinuloy-tuloy. Nako, mamayang pagpatulog na yata tayo. Tsaka niya babagsak ka. May nilalagay ako dito sa windshield ko eh, yung cover. Para hindi maipon yung snow dyan sa windshield. Degree Celsius. Bago tayo umuwi, daan muna tayo dun sa paborito nating dinadaanan, mga kadats ko. Meron lang akong titignan. Ayun o. Ayun o. Ano ba yan? Ayan o. Meron lang tayong tingin lang. Tingin lang tayo, but that's good. Yan. Diyan tayo. Open eh, oh. Tinignan ko kung open. Open pala. Pasok muna tayo yan. Tingin tayo ng tequila. Hi. Cuervo. Wow. Ito yung all-time favorite. Cuervo. Subukan ko kaya itong white. Itong blue agave 36 and 39. Ito yung kinukuha ko.
Jose Cuervo. Ang tamis nito. Tapos na ka, that's good. Yung mga shift natin ngayong araw. Nakatapos tayo ng 18 deliveries. Hindi natin nakuha yung target natin na at least 20 man lang sana pataas. Hanggang 30. So yung 18 deliveries, 8 hours. Inabot tayo ng 8 hours. $153.80 mga ka, that's good. So yan yung matumal yung araw kasi. Pag mga weekdays, yan matumal yan. Pero pag mga limbawa mga weekend, Biyernes, Sabado hanggang Linggo, yan medyo mas okay. Ayun, tapos na mga ka, that's good. So yan ang skip the dishes. Minsan ginagawa ko double up ako minsan. Ibig sabihin gumagana yung skip tsaka yung DoorDash. Sa susunod gagawin natin yung double up tayo sa pagde-deliver. Good night ka, that's good. Nilagyan ko yung windshield ko ng ka, that's good, ganyan. Yung harang. Yan. Para pag bumuhos yung snow, yan ang sasalo. Hindi maninigas yung ice sa windshield ko. Yan, bumuhos kanina yung snow rito. Kumikislap-kislap pa sila. Kunin ko na yung kunin ko na yung kargada ko. Tulad niya, no, tumigas na yung ang dilim-dilim mga ka, that's good.